So yun guys, bali for today's video guys, manghunting ulit tayo ng ibon, tikling. Gamit pa rin itong shotgun style natin na baril di hangin. So ang plano ko guys, bali dito, sa area na, maglalagay tayo ng mga langkoy, yung layang langkoy. So dito natin ilalagay, maglalagay tayo ng tagawan para yung tikling hindi tayo makita o yung ibon. Bali dito tayo pwesto, yung siguro yung speaker ilalagay ko lang dito banda sa may gilid ko para lalapit yung tikling. So ayun guys, simulan natin sa paghahakot ng langkoy para lagay natin dito para makapagtago tayo. So ayun guys, tara. So ayun guys, bali nakakuha na ako ng mga langkoy. So ngayon guys, itambak natin dito sa nilagay kong saringsing. Ayun guys, tara. Ayun guys, bali dyan tayo pwesto. So guys, siguro pwede na yan. Bali maglalagay tayo ng pag-uupo natin. So para lang hindi tayo mga timamaya. So maglalagay tayo parang sapin. So guys, bali pwede na yan. Yun yung problema natin. Tama yung buwak ng pero iingatan natin mamaya. So guys, tara doon tayo. Ay set up pala natin guys yung yung speaker doon sa siguro dyan na lang banda sa malinis para makikita natin kung saan pupunta yung ibon. Kasi may unahan lang. So guys, set up natin. Tsaka yung cellphone. Yung speaker natin guys, yung laging ginagamit natin. Yun, kay paring kay Primo ay yung speaker niya. Plus yung cellphone. Yung cellphone natin guys. Problema guys, uulan. So ayun, meron naman tayo pang tabon ito. Yun. So guys, kuha tayo ng pantabon ito. Yung galyang. Pwede ito. Ito guys, yung pantabon pwede yan. Dalawa lang guys. Siguro dito na lang sa gilid. So dito yung speaker, yan sa gilid. Yan. Stop pa natin para hindi maulanan. Yan. So guys, tayo dun tayo pwesto. Yun, tayo pwesto. So guys, tara. Masilog. So yan guys, bali nakapwesto na tayo. Buti na lang guys, umiinit. So mas magandang yan, magandang balita yan. Para maganda yung natin, yung pang-hunting natin ng ibon. Kasi pag maulan guys, mahirap. Tapos mababasa yung speaker natin, tapos yung camera. Ngayon guys, i-play natin yung yung speaker, yung sounds natin. So yun guys, natulog mo siya. So ngayon guys, antayin na natin kung may lalapit na ibon. So bali guys, yung airgun natin, bali may bala na ito kanina, binilangan ko kanina. Pero hindi pa siya nakakasa. Kasi nirelease ko yung hangin kanina. Pero binilangan ko ito kanina. So ngayon guys, mag-aantay na tayo kung mayroong ibon. Kalimitan guys, mga galing yung ibon doon sa palayan. So kaya doon tayo nakaharap. Ayun guys, meron doon. Ayan, meron ng humol doon sa so antayin natin ang lumapit. Medyo mas lang yung presyo natin pero sana makahuli tayo.
Andun guys. Andun banda yung nasa may palayan guys. Hindi ko lang makita kasi nasa loob sila ng palayan. Doon banda guys. Oh. Ayan dyan. Pero abangan natin. Baka lumapit. So guys, lumalapit na guys. So ngayon guys, i-ready natin yung i-ready natin. Ikasak ko na kasi baka mamaya pag mamaya ko pa kinasa mabugaw. So kasi may ingay ito guys eh. Hindi ito yung parang ginagating lang ito. Hindi ito. May ingay ito. Pag kinasa. Pero guys may bala na to. Kaya ito na to. I-ready natin yung air natin guys. Siguro dito. Guys, dami lang dami. So guys, tatagay natin kasi mailap to eh. Ayun. Nasa malapit sila pero hindi pa nga diretso. Dito na lang. Ay guys, lumalapit na naman sila. Kaya lang hindi ko makita kung ano, maraming dahon ng kawayan. Pero malapit lang sila. Ayun guys, may ibang ibon yung tukmo. Maganda sana ito guys, meron tayong telescope. Tapos silencer para pag binaril natin hindi sila malakas, tapos hindi sila lilipad. Tapos kung may telescope mas maganda. Kailan guys mahal yun, so hindi natin kaya yung bilhin. Siguro nasa 5,000 o 3,000 mga ganun. Wala pa tayong budget guys. Ayun guys, so may layagan.
layagan guys. Ayan. Malaking, maliit pa. Ayan. Huwag nating tirahin kasi kawawa naman. Layagan yan guys. Yan yung parang tabili. Nalipad. Ayan. Close up pa natin ng konti. Kaya lang ayan. Hirap kontrolin guys. Ayan. Kasi wala tayong stabilizer. Pero kita naman guys, oh. Ang ganda nung ano niya, oh. Ang ganda nung kulay niya. Sensya na guys, malikot, pasmado. Ayan, oh. Yung mga tropa natin pabya dyan, ayan, oh. Kitang kita, ang ganda, oh. Kaya lang guys, bawal hulihin yan. Or ewan ko lang kung bawal. Pero huwag natin hulihin yan kasi bukod na hindi naman tayo nakakain yan. Maganda naman yun. Yan siya, ganda. So yun guys, mag-tatlong oras tayo nag-aantay dito. First natin, kanina meron tayo siyang binaril, kailan hindi natin tinamaan. Yung nakaharang yung mga balagon. So, ngayon guys, tara natin doon sa may pinag-anihan namin ng palay. So, marami akong nakitang tukmo o bato-bato. So, tara natin doon guys mang-hunting sa guys. So yun guys, bali siguro uwi na muna siguro tayo. Mamaya tayo pumunta na sa may tukmuhan. So i-charge muna natin guys yung speaker natin sa yung cellphone. So guys, bali dito ko kanina binaril yung ano, yung ibon na tikling. Ayun, oh. Yan yung puno na yan, oh. Dahil pala guys, yung pumesto tayo kanina, yung sa pinaka-umpisa pa lang. Dito tayo pumesto sa baba niya, no. Yan yung sana yung dapat pala dyan tayo pumesto. Para pag tinggalan natin, kita natin agad yun, no? Yan, no? Hindi masyadong sagabal yung mga, yung, parang balagon ba tawag yan. Basta, hindi naman gamot yan eh. So, parang balagon yan guys. So dapat pala dyan tayo pumesto kanina. So siguro guys, siguro next time, alam natin kung saan tayo pumesto. Sa baba mismo para pag tinggalan natin, kita natin agad. Tapos yung mga balagon, hindi nakaharang. So yan guys, uwi na muna tayo. Charge natin yung speaker plus yung cellphone. So ayun guys, tara, hindi tayo. So yun guys, bali may mga dumating tayong tropa. Yan si Rick James, kasi Eman, kasi Dennis, yung kasama natin yung namaril tayo nung gabi. Ayun, nagsidatingan sila. So yun guys, bali itong area na to, ito naglalagay ng tawag lipod pa tawag na ito. Lipod. Para di tayo matabing, para hindi tayo makita ng mga ibon. So ito. Bali guys, yung mga ibon, diyan sila kanina, oh, ang dami. Yung area na yan, oh, yung yan. Yan, ang dami yung ibon kanina. Sa tukmo. Kasi doon sa baba. So ngayon guys, dito tayo dito tayo tatago. Yan guys, bali yung kasama natin, kumuha sila ng ganito, yung mga pangtabing para hindi tayo makita ng ibon. So yan guys, mamaya ulit. May mataman na sigurado. Wala na. So yun guys, bali meron sana kanina yung limang piraso tayo o anin. So si Dennis yung pinatira ko kasi pag malayo hindi ko na masyado makita yung mata ko, yung ng mata ko. So si Dennis pinatira ko, kaya lang hindi niya kabisado yung sight nito. Kaya masyadong mababa yung tama ng bala. So dapat medyo umangat ng konti yun. Kasi malayo. So gaganon yung bala. Pero ayos pa rin.
Sa susunod, babawi tayo. So yun guys, bali meron na naman tatlo ata yun o apat na ibon. So, antay na namin dumami ng konti kasi malayo pa naman eh. So makalumapit-lapit ng konti. So yun guys, yun. Tatlo guys, tatlo. Kaya lang malayo yan guys eh. Malapit lang sa camera pero malayo yan. So antay natin dumagdag pa. Baka may malapit ng konti. So yun sila. So yun guys, habang nag-aantay tayo ng ibon na lumapong. So magbuko muna tayo. Nakakauhaw eh. Ayun si Donald. So yun guys, bali yung dalawang kasama dito si Eman tapos si Dennis lilipat sa kabila kasi mas maraming nadapo doon sa kabilang gilid ng palayan. So doon sila mag-aabang. So yun sila guys. So yun guys, habang nag-aantay tayo, dumapo yung mga tukmo. So, buko muna tayo guys. Ang dami naman. Ang dami naman. Yan, itong buko. So yun, tama oh. Tama. Habang guys, nag-aaday tayo ng huli. Guys. Masarap to guys kung may bear brand. Guys, ngayon tayo ng ating mga wickets ha. Yan, panubuko tayo. Guys, parang natin tayo. So yun guys, bali meron silang nakita isang ibon doon sa puno ng yun. So ititry nilang ikapon. Parang isa ikapon. Ano si Dennis dito sa may sagingan. Doon nagtatago. Tapos pupuntahan niya. So yun guys, tingnan. So yun siya guys. So. Sana hindi makalata yung ibon. Nasa taas lang nyo guys. Nasa taas. May ayam pa. Layog mo. Uy. Nasig na niya. Oh. Siya yun guys, lumipad guys. Jackpot! Jackpot! Yee! Ayan guys. Ayan yung dalawa. So yun guys, bali kanina pag nag-aantay doon, nag-aabang ng ibon na bababa doon. So wala kaming nahuli, wala kaming na baril. So yun guys, kasama natin pala si Eman, si Dennis, si Rick James,
Tsaka alam nyo na, dati pa rin si Ares. So, ayun guys, bali, tapos natin yung video natin ngayon kasi masyado nang mahaba. Ayun guys, wala tayong nahuli. So ayun guys, next time baka meron na. Ayun guys, salamat.